Great is Great is the Lord, and greatly to be praised, and his greatness is unsearchable. To him all be the glory and honor. Let's welcome the chorale as they sing, God of my praise. Oh, come, let us sing to the God of my praise. He is the rock of my salvation. Oh, come, let us sing to the God of my praise with adoration and praise. Forever I will sing of His excellent greatness. We will shout into His name with a voice of triumph. Exalt the Lord, our holy God, bow down before His feet. We will Worship Him with hallowed hearts, our praise belongs to Him. Oh, come, let us sing to the God of my praise. He is the rock of my salvation. Oh, come, let us sing to the God of my praise with adoration and praise. we have the host and celebrate the God of all earth. We will come into His presence with joyful singing. Oh, serve the Lord with gladness, give glory to His name. Know that the Lord is God, He reigns with majesty. Oh, come, let us sing to the God of my praise. He is the rock of my salvation. Oh, come, let us sing to the God of my praise with adoration and praise. Alleluia, alleluia, Praise His name. oh, praise His name. Alleluia, alleluia. The Holy One, God's only Son. Hallelujah to the King. Oh, come, let us sing to the God of my praise. He is the rock of my salvation. Oh, come, let us sing to the God of my praise with adoration and praise. Come, let us sing to the God of my praise, of my praise. Amen. What a wonderful way to start our service. Amen? Are you happy this morning? Lahat ng masaya, say aloud. Amen. Amen. Good morning po, Pastor Pro V, Pastor June. So all our pastors, preachers, brethren, and visitors po natin, both online po sa Zoom po natin and sa congregations po natin. Amen? Kaya why don't we all stand as we start our service, the Sunday worship service. Let's start the singing. Amen? Let's all stand as we sing our first song, Glory to His Name. Amen? Truly. On to you now. Down on the cross where my Savior died. Down where we're cleansing from sin I cried. There to my heart was the blood applied. Glory to His
sweetly abides within. There at the cross where He took me. Glory to His name. Glory to His name. Glory to His name. There to my heart was the blood applied. Glory to His name. Oh, precious fountain that saves from sin. I am so glad I have entered in. There Jesus saves me and gives me clean. Glory to His name. Glory to His name. Glory to His name. There to my heart was the blood applied. Glory to His name. Come to this mountain so rich and sweet. As from her soul I place in your spirit. Plunge in today and be made complete. Glory to His name. Glory to His name. Glory to His name. There to my heart was a blood applied. Glory to His name. Amen. The choral sang, He is the rock of my salvation. Amen. Yet that is something to thank God for. Our second song, so much to thank Him for. Amen. Unto now. When I look around and see the good things, because for me I know I'm unworthy of them all. But His blessings He freely gives I owe. My life to Him I've got so much to thank Him for. And I've got so much to thank Him for, so much to praise Him for, and now we see how He's been so good to me. And when I think of what He's done and when He's brought me from, I've got so much to thank Him for. Last verse. And sometimes while on this way I kneel and stop and say thank you, Lord, for all You've done for me. And one day I'll reach sweet heaven's shore. Oh, please, just let me hear once more. I've got so much to thank Him for. And I've got so much to thank Him for, so much to praise Him for, and now we see how He's been so good to me. And when I think of what He's done and when He's brought me from, I've got so much to thank Him for. Amen. We are really gathered here today to thank God. Amen. Our last song, Salamat Aking Panginoon. Amen. You have something to thank God for? Thank Him. Unto now. Salamat aking Panginoon sa lahat ng iyong ipinagkaloob. Buhay ko'y sa iyo, aking iyaray, kay mahalin ang buong puso, paglilingkuran
Let's remain standing as we grab our Bibles. Let's welcome Brother Blandino Sidera for our Bible reading and opening prayer. Morning. Ibagabigat tayo, Pastor Jun. To our beloved Senior Pastor, Pastor Proby. Good morning po, Pastor. Ken amin na pa, Pastor, kung kadati amin kakasad. Ibagabigat tayo amin. Let's open our Bibles in the book of Isaiah, chapter 40. Isaiah chapter 40, verses 25 to 31. Isaiah chapter 40, verses 25 to 31. Yung nakita tayong kausat, say aloud, Amen. Isaiah chapter 40, verses 25 to 31. Kasiti may basa kausat. Verse 25, To whom then will you liken me? Or shall I be equal, saith the Holy One? Lift up your eyes on high, and behold, who hath created these things, that bringeth out their hosts by number. He calleth them all by names, by the greatness of his might, for that he is strong in power, not one falleth. Verse 27, Why sayest thou, O Jacob, and speakest, O Israel, My way is hid from the Lord, and my judgment is passed over from my God? Hast thou not known, hast thou not heard, that the everlasting God, the Lord, the Creator of the ends of the earth, fainteth not, neither he is weary, nor is no searching of his understanding. He giveth power of the faint, and to them that have no might, he increaseth strength. Even the youth shall faint and be weary, and the young men shall utterly fall. But they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary, and they shall walk and not faint. Nagsaya atong kakasad. Nakariti apo ka dati. Kararag tayo, apo. Anyan ang nagdakkel niya karim kada kami, apo. Tinal daw aldaw nga panagbiag. Ado digiti mabalin niya mang pakapsot kada kami. Mabalin material things, uno problema ti panagbiag. Yung anyan apo nga nagdakkel, iti karim kada kami, apo. Thank you iti biyag nagnanayon. Ta apo, uray kasanot kinaado, uno kadadakkel, digiti banbanag. Nya pakasikuran mi, pagproblemaan mi, tinaldaw-law. Apo, agyaman kami tinanamay ti langit. Kadigito yung banbanag, iti matambabasit laeng. Kadakkel niya inanama, kin mang patipkir kada kami, apo. Dawaten mi nga rod, O Diyos, nyad at dapay nga usarem di kiti biyag mi. Nga pagdaydayaw mi ken ka, pagserbi mi ken ka, tinaldaw-aldaw, apo. Pagbalin na kam kumapay, apo, nga nasnas gyud iti puso mi, nga agiburay ti sasawom kadigiti tattaw, apo. Good please, Lord, aramaten di kiti biyag mi. Aging dyan iti maudi nga angos mi, apo. Thank you so much. Thank you dito iglesia nga na ipanam kada kami, apo. Thank you iti pastor mi, apo. Ngayon sagot mo kada kami, kada ito yung iglesia. Bendisyonam, apo. Kung bendisyonam nga amin, napaset dito yung gimong mi tatang bigat, panagdaydayaw mi ken kapo. We thank you. Kat amin di kiti, apo, dawaten, kung pagyamanan mi, babon, itinagan ni Apo Jesus. Amen. Damagam man kaya takab-abay mo no nang bigat mo't langan. Amen. Praise the Lord. All right. So, wag nating kakalimutan ang mga speaking engagement ang ating mahal na senior pastor, ano? Tapnon, ma-update kayo kakabsat. Iti daytoy ngal daw, ka Cheerful Giving Sunday, iti Calvary Baptist Church, under Pastor Darwin Dansalan. Amen. Mag-i-speak po ang ating pastor. And then sa January 27 to 31, ito po yung winter camp under Pastor Arquisola doon sa Taiwan. Amen. Ikararag tayo na kita kakapsat na usaran iti apo iti senior pastor tayo. And then doon January 27 to 29, ito naman po ay Preacher's Delight Conference sa Baguio. Amen.
And then February 1 to 4, Bishop Freddy De Vega, Couples Banquet. So mag-i-speak uli ang ating pastor dyan. So nga ikarkararag tayo, iti salunat na, wisdom ken kuana kakabsat. Amen? And then sa February 16, pag nating kakalimutan i-invite ang ating mga loved ones, mga ating kaibigan, sapagkat ang event na yan ay Friends and Loved Ones Sunday. Amen? At damat lagagayam yu kakabsat? Kahit yu ba nga mamamudan ni Apo Esos? At daba loved ones yu? Amen. Ito na yung pagkakataon natin na invite ang ating mga kaibigan at ang ating mga relatives, loved ones, para sila po ay makaparinig ng Ebanghelyo ng ating Panginoon. Amen ba? Amen. So, itahan tayo magkakapsat, iti nag-celebrar iti birthday, iti January 23, that is Thursday, ni Sir Alan Acacio, iti Bacara. And then ni Ma'am Jen Gorospe, iti Bacara. Next, si Sir Menry Rosete, iti Lawag. Iti January 25, that is Saturday, di Kalman kakapsat, ni Sister Cherry Lagadon, iti Bacara. Sister Senaida Miguel, iti Bacara. And Ma'am Joan Santos, iti Bacara. Amen. Timot Claveria kakapsat ni Brother Jerome, iti Kalman. Amen. Today, ni Sister Yumi Yasay, iti Bacara. And Sister Kesia Pedronan, ito'y Claveria. Amen. Text kayo ito lang kakapsat na tapaala yun niya. Amen. Praise the Lord. So, i-acknowledge natin ang ating mga kasama sa Zoom at YouTube and Facebook. So, natin ang ating main church doon sa Bacara. Hello, good morning po sa inyo dyan. Amen. Praise the Lord. Susunod sa Pasukin. Amen. Next, sa Lawag. Lawag City. Amen. And then, sa Claveria. Yun. Praise the Lord. Tutudo man dito yung kakapsat. So nga, nasangputan mi titudo, iti Kalman. Yung ating mga outreaches doon sa Dingras. Dingras. Amen. O, yun. Ang dami nila. Alright, next, sa Lasam. Sama na, yun, ang mga Lasam. Amen. Ang dami nyo ngayon dyan, Praise the Lord. Then, sa Apari. Apari. Ayon. Amen. Good morning, kanyayo kakapsat, Tita Apari. At, kasama din natin ang Australia. Australia. Amen. Good morning. And then, Kalyangan family, Tugegaraw. Kalyangan family, good morning po sa inyo dyan. Sister Adrian Nicole Katkata. Ma'am Risa Akibay, J. Canada. Brother Eugene Calillo. Brother MM and Sister Shelly. Tita Puring. Sister Mayros. Tita Minda. And Sister Luisa. Amen. Kasama din natin ang ating senior pastor sa SOM. Good morning po, Pastor Proby. Amen. Praise the Lord. At good morning po sa ating lahat, lalong-lalo na po ang ating mahal na patriarch and his family. Amen? Okay, meron din tayong guest sa Bacara ngayon, second time. Si Sister Erisa Wayne Di Ramos, Barangay 34, Kabarwan. Good morning po and welcome to HBBC. Amen? So, tumakder tayo ang aming kakabsat.
Tain tayo, aggiin na lamano, tapnon mapabara tayo, ken aggiin amo tayo pa. Amen. Kantahin tayo yung first chorus kabsat and let's go around in the second chorus of the song. Amen. Welcome to the family. Aren't you now? Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be. A family always there to be strong and to lean on. May we learn to love each other more with each new day. May words of love be on our lips in everything we say. May the spirits melt our hearts and teach us how to pray, that we might be a true family. Ready now? Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be. A family always there to be strong and to lean on. May we learn to love each other more with each new day. May words of love be on our lips in everything we say. May the spirits melt our hearts and teach us how to pray, that we might be a true family. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be. A family always there to be strong and to lean on. To be strong, to be strong and to lean on. To be strong, to be strong and to lean on. Amen. Before we proceed, let's sing one song. To God be the glory. Amen. Yeah, upset. On to now. To God be the glory, great things He hath done. So loved He the world that He gave us His Son, who yielded His life on God's own for sin, and opened the life gate
Amen. Let's pray for... Praise. All right. Good morning to everyone. Good morning, Pastor Pruby. Good morning, Pastor June. As we remain standing, let's pray for the offering kagabsat. Rarag tayo, agyaman kami apo, iti nagkadung ayat kanimbag mo apo Diyos kada kami. Kat san kami apo nga maikari nga umawat ka nagsagrap apo kadagitoy. Nga magyaman kami apo tati nabuslon nga parabor ken ayat mo apo Diyos. Kat iso apo Diyos iti mabalin nga maikari kami apo kadagitoy nga banag. Katalawa nagyamang kami tinaglabas nga lawas. Ti preserbasyon iti kiret piksa ken salun at apo ti sagtumunggal maysa ken uray pay kadagiti impatalik mo nga pagtrabahuan dagitoy apo kakabsat ken uray pay apo dagiti estudyante though they do not still have their job ket apo Dios ket masursuruan da apo babaen kadagiti panakangkangeg da apo kadagiti panakaisuro iti sasaom nga maaramid apo digitoy ken balinda apo nga napudno iti panagited. Katalawan na po Diyos dawatag nga rod apo nga bendisyonam, dagitoy may paay nga pagkapullo kan sagsagot apo para keng ka. Bendisyonam apo dagitoy nga kakabsat, dagiti pagsapulan da, kan uray pay apo dagiti negosyo, kadamulmula da apo, nga mabalin apo iso iti pangalaan dati panang padayaw da keng ka, halang apo Diyos nga dagiti pang inaldaw-aldaw. Katalawan dagiti horti kararagmi, may gapoy tinagan ni Apo Ming Jesus. Amen and amen. May the Lord bless you, kakabsat, as you give. We walk with power.
In God's love, we discover eternal hope, unshakable security, and perfect peace. It's in His love we rejoice, find assurance, and experience comfort. Now, let's hear the chorale as they sing. Declare His glory among the heathen, His wonders among all people. With every breath, we shout our praises, telling the story of the one who made it all and love us beyond measure. The HBBC Australia will now sing, Tell the Story. Calvary, the Savior died for me.
us will share. Oh, tell the story, reveal the glory. Oh, to a lost and dying world that never heard His precious name. Tell how the God of all the universe stood down to save us all. Oh, tell the story to the world. Oh, tell the story to the world. Oh, tell the story to the world and its Tell the story loud and long so everyone may know. To the mission fields or here at home, now we must go. Oh, lay aside your selfish thoughts and see the needs of men, and learn to care for hungry souls. Obey our Lord's command. Oh, tell the story, reveal the glory. Oh, to a lost and dying world that never heard His precious name. Tell how the God of all the universe stood down to save us all. Oh, tell the story to the world. Oh, tell the story to the world. Oh, tell the story to the world and its proclaim. Tell the story to the world and its We are a family, united by the faith we uphold. Let's rejoice in the privilege of being part of God's divine family, where spirit and truth bind us together. As we walk in His love, we are no strangers, but one body, one heart, and one purpose. Now, the joint choir will sing to us the beauty of belonging to God's family. God's wonderful people, what a sight to
Amen. Thank you, choir. Nakapinpintas kabsat. Palakpakan tayo pa maminsan. Amen. Nakasagana kayo matlangang kakabsat? Amen. Damot la Bible yo. Nga to tayo man, nagiti Bible tayo kakabsat. Amen. Notebook. Ballpen. Di puso tayo nga rod. Amen. Praise the Lord. So now, let's welcome our senior pastor. Shall we stand please? HBBC Ministries International as we welcome our senior pastor. Okay, thank you. Thank you, Pastor Dennis. Maupo muna tayo, mga kapatid. Habang kumakanta po yung ating choir, damang-dama ko kung gaano kalaki at katindi ang ating HBBC family. Teka, mukhang hindi maganda yung sound. Can you monitor? Naririnig ko kasi yung parang, parang nasa loob ng gymnasium. Oo. Okay ba yung sound, mga kapatid? Hindi ba parang nasa loob ako ng gymnasium? Can I see your thumbs up? Okay ba? Okay. Flat lang siya ha, hindi siya yung parang nasa gymnasium na baka mamaya mapapasigaw ako ng abalayan. Okay, nasa loob ng gymnasium. Alright, so magandang umaga sa ating lahat. Una sa ating butihing patriarch, Pastor June. Salamat sa kanyang buhay at sa kanyang ministeryo. Dahil doon ay nakilala natin ang totoong Diyos at natuto tayong maglingkod at mamuhay para sa ating Panginoong Diyos, sang-ayon sa Biblia at sa kanyang salita. So palakpakan natin ang ating patriarch. To God be the glory. Pangalawa, habang kumakanta yung choir kanina, damang-dama ko po kung gaano kalaki ang ating HBBC family. Kung titignan mo nga naman, no, nasa iba't ibang mga sanctuaries tayo ngayon. Unahin ko nga yung nasa Bacara, HBBC Bacara. Kumusta kayo lahat dyan? Lispin, yan. Grabe. Minomonitor ko kanina, alas 8, sabi ko, nakakatuwa kahit wala ang senior pastor, talagang
mindful kayo sa inyong time. Nakinig talaga kayo doon sa ating sinabi nung Sunday. Praise God for that. That is commendable. Nakaka-encourage na mabilis po kayong makausap pagdating sa ganyang mga bagay. At it's BBC Lawag. Okay? It's BBC Lawag. Ayan. Okay. Praise the Lord. Magandang umaga. Kasama natin dyan ang mga taga-Sarat, no? Sarat, okay? How about Pasukin? Kumusta kayo lahat dyan sa Pasukin? Praise God. Okay. Oh, marami rin kayo, ha? Amen. Yung ating church sa Claveria. Oh, Claveria. Okay. Praise God. So, what I just acknowledged, including Hawaii, which of course they could not join now dahil Sabado, are the 4 key churches and key ministries of HBBC na nagpapalawak pa ng ating family. Kasama din natin ang Dingras Outreach. Good morning, Dingras. Okay, good. How about Apari? Kasama natin ang Apari. Praise the Lord. Oo, maliit nga lang yung video nyo, no? Pero malaki yung puso nyo. Importante, malaki yung puso. Okay? How about Australia? Good morning, Australia. Praise God. Nakakatuwa. 3 years ago, parang hindi kayo lumaki sa ganyan. Pero kita mo naman, after 3 years, ganyan na tayo karami. At dami pa yan dahil manganganak pa kayo ng marami. Amen, mga nanay. Oo, sige pa, Glyza, Gretchen. Oo, at Irma, Faye. Oo, sagkatatlo kay Pai, si anak. Okay. At of course, Lasam. Madami din sila sa Lasam ngayon. Amen. Thank you. Kada kay amin nga karuba dita. Lasam, good morning. Tapos, ang ating pinakabago ay Tugigaraw. Salamat sa Panginoon sa family ni Brother Noel at Sister Lala. Ayan po sila. Okay? So, thank God for that. Malaki na po ang ating ministry, ang ating family, at patuloy pang lumalaki ang ating ministry. I am excited and prayerful to what God has in store for us. Kasama ko ngayon ang aking family with me dito sa aming hotel room. Okay? At kasama ko rin si Darwin. O, dito ka lang makita ka, Darwin. Yan. Ayan, si Darwin. Okay? Ini-encourage ko kanina. Sabi ko, tignan mo, Darwin, ang laki na natin. Isang araw, makakaroon din tayo ng HBBC Taiwan Outreach. Panalangin po nyo at mamayang gabi ay meron kaming Bible study sa kanilang dorm kung saan nandun yung factory. So we are expecting around 12 to 15 who will be attending our Bible study. Most of them attended the first Bible study. At sabi ni Darwin kanina, praise God, Pastor, may mga na-invite pa ako na iba na kasama natin ngayon. Okay? So to God be the glory. It's amazing that a church like us of many, many people, iba't ibang lugar, pero iisa po ang ating puso, iisa ang ating isip, na sambahin ang ating Panginoong Diyos, paglingkuran siya, at gawin ang ating bahagi doon sa utos ni Kristo na humayo at ibahagi ang ebanghelyo ng kaligtasan na ang lahat ng mga maligtas ay ating bautismuhan at ang lahat ng mabautismuhan maging member ng ating church ay ating tuturuan sila ayon sa Biblia upang sila ay lumago sa pananampalataya at matuto ng buhay ayon sa kalooban ng ating Panginoong Diyos. That's what the HBBC family is all about. Nandyan din ang mga individual members natin from Hawaii, from Canada, from the Middle East. Okay? Si Sister Kathy Gardaya, we hope to see you soon, kapatid.
At sana pag uwi mo ay mamit ka namin kaagad and we will be able to baptize you. Meron tayong Canada. Abang-abang kayo dyan. At one day, makakarating din si Pastor Provi dyan sa lugar ng Canada. Amen, mga kapatid? Okay? Kakatuwa. Kalat na ang ating mga members kung saan-saan na. At praise God na talagang nakakatuwa lang na makita na kahit napakadami natin, iba-iba yung lugar natin, pero iisa ang puso natin, iisa ang ating isip. That is to live for the Lord Jesus Christ and to win more souls for the Lord Jesus Christ. Amen? Ipag-pray po nyo dahil next week, pupunta kami sa Tainan. One of our members, si Brother Jake, nakausap ni John Joseph. I hope, Jake, you are watching right now sa Facebook, kapatid. I hope to meet you in Tainan City. Okay? Si Jake po ay member natin sa church, nag-Bible school pa, pero nanlamig. Pero ngayon, kailangan nating i-revive. Na-meet na rin namin si Mary Lou, one of our members din. Young people din natin yan nung araw, nag-Bible school din yan. Pero napalayo ng lugar. Ngayon, nandito rin siya sa Taiwan, doon sa Miaoli. Kasama din doon si Kathleen, kapatid ni Pastor Dennis. So, all in all, we have 4 na mga members pala dito sa Taiwan. Kaya, praise God. We don't know what God has in store, but definitely, meron pong inihanda ng Diyos para sa atin dito sa Taiwan. Ang daming Filipinos, no? Napakadami. Sabi nga ni Kathleen, karamihan sa mga Filipinos na nandito ay mga Ilocano. Kaya kahit saan ka pumunta na night market, si Mending night market, Rahowe night market, na-miss na yan ng mga kasama ko. Okay? Makita mo, apakadaming mga Filipino. Meron nga dyan sa may night market, sabi niya, magandang gabi. Di ba? Magandang gabi. Nakalagay doon, ha? Tapos doon sa kabila, Chinese naman. Hindi ko na maintindihan yon. Isa lang ang alam ko sa Chinese, yung sheshe. Alam nyo yung sheshe? Ibig sabihin ng sheshe, thank you. Yan ang ibig sabihin yan, sheshe. Okay. So, ngayon pong umaga ay nais kong talakayin at ibahagi sa inyo ang mensahe na napakahalaga para sa ating church. As we are beginning to grow together, to expand as a ministry. Pero bago dyan, gusto kong i-highlight yung isang ministry natin nung Biyernes. Do we have the pictures? Wala? Okay. Hindi natuloy. Pero sa gabi, we had our youth fellowship in the evening. Praise the Lord, yung ministry natin, ni-revive ko yung ating Young People Fellowship. Yan. 4 ang nag-preach sa mga young people natin. Si Josiah, batang-bata pa, pero kayang-kaya niya ring mag-share ng Bible. Sumunod ay si Melty. Okay? Tapos si Russell. Tapos sino yung pang-4? Si Lucky. Yan. Praise the Lord. Ayan sila, Nakakatuwa that we could start to raise and train young men para makatulong pa sa pagpapahayag ng salita ng Diyos. Amen? Okay. Pakitanong mo nga sa katabi mo, ready ka na ba sa preaching? Ang pinaka-focal point lagi ng ating service is the preaching of the Word of God. Now, ang title po ng aking message ngayong umaga ay ganito, How to Thrive in this World by Living a Godly Life. That is the title of the message. Okay? Hindi ba pwedeng mailagay sa baba yan? Pwede. How to Thrive in this World by Living a Godly Life. Binabati ko din pala ang ating mga Facebook brethren. Nasa ilan kaya ang Facebook natin ngayon? Nasa 91. Imagine mo yan, mga kapatid. Sanang walang nandyan sa sanctuary na nagpe-Facebook, ha? Amen.
O, 91 kakabsat iti kadwata iti Facebook. Amen. O, ha? At sa YouTube, meron tayong 34. O, Facebook at YouTube pa lang, isang malaking church na yan. O, isama mo pa ang lahat-lahat. Kaya, praise God for that. Ngayon, ang mensahe ko po para sa ating lahat na members ng HBBC at mga bago na nag-a-attend, pag-uusapan natin itong tinatawag na godly life. How to thrive in this world by living a godly life. Alam naman natin na ang buhay ng Kristiyano o anak ng Diyos at yung buhay ng hindi anak ng Diyos ay magkasalungat. Hindi po sila nagtutugma. Okay? The path and the life, the plan of God for every child of God ay hindi po yan nagtutugma sa sistema ng mundo na iniikutan natin. Kaya nga madalas na pag tayo po ay talagang seryoso ng sumusunod sa Biblia, mga kapatid, ay nagkakaroon ng tinatawag na pressure, nagkakaroon ng conflict. Yung ating pananampalataya dito sa sistema ng mundong ito. Kaya ang challenge ngayon sa atin is how to thrive as a Christian in the workplace. Paano ka maging thriving na Kristiyano sa loob ng tahanan? Kung halimbawa ang mga pamilya mo ay unbelievers, how can you thrive in the home? How can we thrive in the school? Kung ikaw ay estudyante, okay? At lahat ng classmates mo ay mga unsaved pa. Walang godliness sa kanila. So, how do you thrive as a Christian in this world by living a godly life? Now, una sa lahat, I would like to establish the truth that God called us and God expects us to live a godly life in this world. Hindi po, ayaw po ng Diyos na tutulad tayo sa sistema ng mundo. Ayaw ng Diyos na magko-compromise tayo. Ayaw ng Diyos na gagayahin natin ang sistema o pamamaraan o style ng mundong ito. Gusto ng Diyos that we live a godly life. He called us to live a godly life. And that life is a different life from the world. Halimbawa, ito si Darwin, mag-isa lang niya doon sa trabaho. Di ba? Kung saan yung trabaho niya, nandun na rin yung kanyang dorm. Di ba? Doon kayo nagdo-dorm. Di ba? Hindi mo maiiwasan na madalas ang mga kasama sa trabaho, nag-iinuman, nagninigarilyo, nag-uusap, masasama, malalaswa. So bilang Kristiyano, ayaw ng Diyos na si Darwin magko-compromise. Di ba? Ayaw ng Diyos na si Darwin kainin ng sistema ng kanyang environment. God wants him and God is calling him to live a godly life. Dahil siya ay anak niya, godly life. So ang tanong ngayon is, how do we live a godly life? Buksan muna natin ang ating Biblia sa Titus chapter 2, verse number 12. Titus chapter 2, verse 12. Ganito ang sabi, teaching us that denying ungodliness and worldly lust, we should live soberly, righteously, and godly in this present world. Grabe. Sabi niya, sa mundo na pangkasalukuyan, tatandaan po ninyo, ang mundong ito, hindi po ito ang ating final na tahanan. Temporary lang tayo rito sa present mundong ito. Pangkasalukuyang mundo. This is not our permanent residence. This is not our final home. We are just passing through. Dumadaan lang po tayo. Tatandaan po natin yan. Ang ating final destination is heaven. But in this present world,
sa mundong pangkasalukuyan, tayo ay tinuturuan ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang biyaya to deny ungodliness, okay? And worldly lust, mga masasamang pagnanasa na nakikita natin around us sa mundong ito. Pag nasa city ka, mas matindi yung worldly lust na yan. Maraming tukso ang ibig sabihin. Pag nasa liblib ka, walang masyadong maraming tukso. Oo. Sino po sa inyo ang nakakaramdam ng matinding tukso sa kanyang paligid? Taas ang kamay. Okay. So, maraming tukso yan. Ang sabi ng Bible, deny all of these temptations. At tayo ay tinawag ng Diyos, tayo ay ine-expect ng Diyos to live soberly. That means, kailangang sensible tayo. Ha? Hindi po kung ano-ano ang ginagawa natin sa ating buhay, kundi maingat tayo. Ha? We exercise wisdom in our decisions. That is soberly. Righteously, dapat matuwid tayo. We must be lovers of what is right. And the word is what? Godly in this present world. So ang ating pag-uusapan ay yung godly. How to thrive in this world by living a godly life. Now, gusto kong define ano ang godliness. Di ba? Anong ibig sabihin ng godly life? Okay? Pag sinabing I will live a godly life, what is a godly life? What is godliness? Okay. Ito po ang aking ibibigay na definition sa inyo, ang pinakasimple at pinaka-fundamental na definition ng godliness. Godliness means godliness means a passion to love and please God. Yan. Yan ang totoo at napakagandang definisyon ng godliness. It means that if you live a godly life, ibig pong sabihin, wala kang ibang desire sa buhay mo, kundi ibigin at pasayahin ang Diyos. That's what it means to live a godly life. Okay? Now, alam mo ngayon, ang tao, marami siyang mga mahal. Mahal natin marami tayong mga minamahal sa buhay. Oo. Marami tayong mga gustong gawin para masiyahan tayo. Pero mga kapatid, to live a godly life means that we have a passion. Ulitin natin, a passion to love and please God. Kaya, kung si Darwin, kasama ko dito, kung ikaw ay you will live a godly life, ibig sabihin, kapatid, wala kang ibang desire sa puso mo, kundi mahalin ang Diyos. And to please Him. Ibig sabihin, gagawin mo lang ang mga bagay na ikatutuwa ng Diyos. At iiwas ka sa mga bagay na hindi matutuwa ang Diyos. So, yung gagawin mo at mga pag-iwas mo ay dahil sa heartbeat ng puso mo na wala kang nais kundi to please God. That is a godly life. And that is my prayer. Bilang inyong pastor, yan ang aking panalangin para sa ating lahat. My prayer for us is not primarily for God to bless our life, but for us to live a godly life. Because I know and I believe that if we live a godly life, we will be blessed by God. Wala pong kwenta ang blessings kung hindi ka godly. In effect, for example, sa ating family, kahit may bahay tayo, maganda ang trabaho natin, mapapalaki natin ang ating mga anak, kung hindi po tayo godly, ay parang wala pong silbi ang lahat ng mga blessings na ito. Nauunawaan po natin that in effect, if we say godly family, halimbawa, pag sinabi natin, godly family,
my family is a godly family. It means that your family is passionate to love and to please God. Oh, yan ba ang heartbeat ng bawat miyembro ng pamilya? Oh, kayong mga tatay, yan ba ang puso ninyo? Ha? That your desire is to love and please God? Amen? Kayong mga nanay, ganyan din ba ang puso nyo? Amen ba? Mga anak, ganyan din ba? So, a godly family means that every member, bawat isa sa ating pamilya, mula sa tatay, nanay, anak, ang tibok ng puso niya, what pleases God. I will do what pleases God. I will avoid what will not please God. So, in effect, as your pastor, that is my prayer for each and every one of us. My prayer is that we would live to please the Lord. Agbiag tayo, aramiden tayo, ti anyaman nga makaay-ayo ken makaparagsak iti Apo. Yan po ang ibig sabihin ng godly life. O, naintindihan nyo na? Paano kasi ngayon, nahihirapan akong pastor na i-disciple o turuan ang mga miyembro na ang mindset, walang ganon, walang godly mindset. Kumbaga, ang takbo lang ng isip, kung bubuksan mo yung kanilang isip, ang makita mo ron, puro sarili. Puro para sa sarili, kaligayahan para sa sarili, lahat para sa kanyang sarili. Wala kang makita doon sa isip na ito para sa Diyos, para sa Diyos, para sa Diyos. Wala eh. Di ba? Kaya wala yan. An end of pag Sunday, an end of pag prayer meeting, ni hindi maka-join sa soul winning, hindi makapag-visitation, wala man lang ministry sa church. Bakit? Kasi kung bubuksan mo yung isip, wala kang makita doon na goal to please the Lord. Wala kang makita doon na plano na papaano niya mapaglingkuran, paano niya matuwa, mapasihan, mapasaya ang Diyos sa kanyang buhay. So, mga kapatid, I don't want to belabor this any further. I just want you to understand that the definition of a godly life means that your passion is to love and please God. Okay. Now, in 1 Timothy chapter 4 verse 8, ganito ang sabi ng Bible. 1 Timothy chapter 4 verse 8, ito. For bodily exercise profiteth little, but godliness is profitable unto all things, having promise of the life that is now and of that which is to come. Ang gusto kong maintindihan po ninyo, nagkaka-value, nagkakaroon ng parang halaga, totoong kahulugan, ang mga bagay sa buhay natin pag tayo na nangangasiwa sa mga bagay na ito ay may godly mind. O, naintindihan nyo yan? Parang ganito, if you are a business-minded, ang laging makikita mo, opportunity. Why? Because your being business-minded will influence your vision. Pag ikaw ay business-minded, lahat ng makikita mo, pagkakaperahan to. Diba? O, halimbawa, pag pumunta ka sa isang store, yung hindi business-minded, ang makikita niya lang, pwedeng bilhin ito. Pero pag business-minded, pwede kong ibenta to ng mas malaki. So, iba yung utak, takbo ng utak ng business-minded doon sa hindi business-minded. Ganon din pong ibig sabihin na pag tayo ay godly-minded Christian, mga kapatid, umiiba ang tingin natin sa mga blessings natin. Umiiba yung tingin natin sa ating pamilya, sa ating anak, sa ating trabaho. At ang sabi ng Bible, godliness is profitable unto all things. Ibig sabihin, magiging totoong blessing ang mga bagay sa atin pag tayo ay may godly mind. O, yan ang ibig sabihin niyan, mga kapatid. So, godliness is profitable. Ibig pong sabihin, godliness is a blessing, mga kapatid.
In other words, if we train ourselves, if you train yourself to live a godly life, that's the only time that you become a true blessing to your family. Yan ang ibig sabihin yan. Nakaka-bless yung tatay. Di ba? Titingnan nyo maigi. Kung yung tatay naging godly, ibig sabihin, nakikita mo siyang nagde-devotion, nagpipray. Di ba? Kung yung tatay, nakikita mo na siya yung nag-aakay ng pamilya sa church, nakita mo yung tatay na pag Sunday, sabing ganyan, tayo na sa church. Bilisan nyo. Magbihis na kayo. Nakita mo, suddenly yung tatay, godly na godly. Dadalhin niya yung Bible niya sa church, may notebook siya. Tapos, makita mo yung tatay, lahat ng mga plano ni pastor, pagdating sa pamilya, kakausapin niya. Bakit? Sabi niya, Mrs., mga anak, narinig niyo ba yung sinabi ni pastor? Ito ang gagawin natin. Makikita mo na pag ganun ang tatay, talagang blessing siya sa pamilya. Hindi lang siya yung tatay na pwedeng makapag-provide ng pinansyal na pangangailangan ng pamilya, siya yung tatay na kaya niyang i-lead ang kanyang pamilya sa tamang direksyon. Kaya ang godliness, mga kapatid, ang magpapaging blessing sa iyo sa pamilya mo. Godliness is profitable unto all things. Kaya kung ako sa inyo mga tatay, dapat you have to choose, you have to train yourself and grow to become a godly person. Learn what are the rigors, what are the responsibilities. Ano yung mga trabaho, ano yung mga dapat gawin ng isang godly na Kristiyano. Ganon din sa nanay, di ba? Kayong mga nanay, pag nakita mo yung nanay, pag naging godly na yan, nagde-devotion na yan eh. Di ba? Nagpipray na yan eh. Pag naging godly na yan, nagiging submissive yan sa kanyang husband. Amen, mga nanay. Pag nagiging godly yan, alam niya na papaano i-discipline ang kanyang anak. Pag naging godly yan, mga kapatid, supportive sa husband yan. Pag naging godly yan, supportive yan sa ministry, involved sa gawain. Pag naging godly talaga ang nanay, mga kapatid, magiging totoong blessing yan sa family. Ganon din ang anak. Pag ang anak ay naging godly, mga kapatid, nagiging obedient yan sa magulang. Kasi sasabihin niya, pambihira, pag ako disobedient sa magulang, hindi matutuwa ang Diyos sa akin. Pero pag sinabi niya, Lord, kahit mahirap, kahit minsan ayaw kong mag-obey sa parents ko, pero kung ito ang makakalugod sa iyo, if this is what pleases you, Lord, yun ang godly mind, pleases God. Kung ito ang makakalugod sa iyo, Panginoon, gagawin ko kahit mahirap. Pag ganyan ang naging level ng isip at naging sistema ng pag-iisip ng isang bata, mga kapatid, magiging blessing yan sa pamilya. Pero kung ang isang anak ay hindi godly, wala pa siya sa level na ganon, mga kapatid, suwail, pasaway, bulakbol, gastador, sumasagot-sagot sa magulang, hindi umuwi ng tamang oras, wala siyang pakialam sa Diyos sa kanyang buhay. Yun ang ibig sabihin nun. Hindi niya kinoconsider ang Diyos sa kanyang buhay. Hindi siya godly. Yun ang ibig sabihin nun. Mga kapatid, kabigatan yan sa loob ng tahanan. Nagbibigay ng sakit sa kalooban ng magulang ang anak na yan. Mga kapatid, hindi mo lang alam, anak, nagiging burden ka sa family mo. Nagiging stumbling block, nagiging hindrance ka ng blessing ng Panginoon sa family mo. Kaya mga kapatid, marirealize po ninyo, if we are to thrive as a family, if we are to thrive as a church, ang susi, mga kapatid, we need to live a godly life. We need to train ourselves. Kagaya ng sinabi dito
sa unang Timoteo 4:8. Ang sabi dito, for bodily exercise profiteth little, but godliness is profitable unto all things. At ang sabi pa dito, exercise thyself unto godliness. Train yourself. Oh, so nakita nyo na, profitable. Magiging profitable ka lamang na tao pag godliness. No godliness tinang lungog ken ka. Nag-among itagalog deta, Darwin. Nalungugan. When you are pag ikaw, yun, pag ang sumanib sa yung espiritu ay espiritu of godliness, kapatid, magiging blessing ka talaga. Katulad din yan. Pag may mga members tayo na hindi godly ang isip, nandyan lang yan nag-a-attend. Pero wala din. Walang pagbabago, walang support. Wala din, mga kapatid. Kasi wala siyang paki sa Diyos sa kanyang buhay. Pero oras ng isang miyembro, sabi niya, Panginoon, mula ngayon, lahat ng iisipin ko at gagawin ko ay yung makakalugod lamang sa iyo. Sasabihin ko sa iyo, yung miyembro na yan, you will see a big difference. Magiging profitable, magiging blessing siya. Amen ba, mga kapatid? Okay? Kaya ngayon, ang tanong ay ganito, kung tayo kumbinsido ka na, you need to live a godly life, ha? Maging godly na tatay ka, maging godly na asawa ka. Okay? Godly na empleyado ka sa trabaho. Okay? Kung kumbinsido na tayo, mga kapatid, ang tanong ay ito. Gusto kong ituro sa inyo how to grow in godliness. How to grow. Ano ba ang dapat kong gawin to train myself and to discipline myself unto godliness? So meron pong 4 na nais kong ibahagi sa inyo. Sana ay may time, pero pag wala, we can always continue it next time. Alam nyo naman, si Pastor Proby, he is a pastor of next time. Okay? Palaging next time. Number 1, the first thing you need to do is this. If we want to grow in godliness, number 1, we grow in godliness when we say no to certain things. Yan, very practical. Very simple yan, mga kapatid. We grow in godliness when we learn to say no to certain things. Because may mga bagay na pwedeng maging kaagaw ng Diyos sa buhay mo. And if you don't say no to them, ang Diyos ang laging nako-compromise. Siya yung laging ginigib up mo sa buhay mo. So, kailangan learn to say no to certain things. Ibig sabihin, magkaroon tayo ng self-discipline, mga kapatid. If we are going to live a godly life, we need to have a self-discipline. Tatandaan po ninyo, ang self-discipline parang preno yan. Di ba? May motor ka, di ba? Wala akong pakialam kahit maganda yung motor mo. Pag walang preno yan, madidisgrasya ka. Nakita nyo yan? Ang self-discipline, preno yan. Dapat tayo may preno. Hindi sa lahat, yes. May mga bagay na dapat, magpipreno ka talaga. May mga bagay na titigil ka na. May mga bagay na hindi mo na talaga itutuloy pa. Hindi mo na dapat gagawin pa. Kaya, mga kapatid, a car without a brake will break. Naintindihan mo yun? B-R-A-K-E yung una. Yung pangalawa, B-R-E-A-K. A car without a brake will break. So if you don't want to break, you must have a brake. Bahala na kayo dyan kung nakuha nyo yung ibig kong sabihin, mga kapatid. Kung ayaw mong madisgrasya ka, dapat may preno ka. Now, let's take it in connection sa ating lesson. If you want to live a life that pleases God, dapat may preno ka sa buhay. Learn to say no to certain things. Remember, there are things we need to reject.
There are things we need to renounce. Ang ibig sabihin ng renounce, yung parang i-declare mo na hindi para sa'yo yun. There are things we need to renounce. There are things we need to refuse if you are to live a godly life. Now, in Titus 2:12, which is binasa natin kanina, ganito ang sabi, teaching us that denying ungodliness. The word deny means to say no. Denying. Diba? It means to reject, to refuse, and to renounce. Ano daw ang dapat nating i-deny? Ungodliness. At ano pa? Worldly lust. May mga bagay na ginagawa ng mga kaibigan natin at mga kasama natin that look very cool, acceptable. Diba? Ginagawa nila yon. Pero gusto mong malaman mo, hindi para sa'yo yun. If you're a child of God, if you want to live a godly life, yung mga bagay na yon, hindi para sa iyo. For example, Pastor, ano tong mga bagay na ito na hindi para sa atin? Okay? Kanina, doon sa Australia, kaya nag-aabang yan eh. Sabi ko, mamaya tatalakayin ko ang ilang mga bagay na dapat malaman nyo, hindi para sa iyo. If you will live a godly life, hindi para sa iyo to. Letter A, mga kapatid, ungodly friends and their vices. Hindi para sa iyo yan. Yung samahan ng pagbibisyo ng mga kaibigan. Hindi natin maiiwasan na may mga kasama tayong unsaved sa trabaho. Tama? Hindi natin maiiwasan na may mga kasama tayong unsaved sa dorm. Kayong mga estudyante, may mga unsaved kang classmate. Pero ang hindi para sa iyo, yung ginagawa ng mga ungodly friends mo or ungodly companions na mga kasama natin. Your friends love to engage in partying, di ba? Ang mga unbelievers, ang kaligayahan nila, party-party. Pag ikaw ay Kristiyano, ang kaligayahan mo hindi party-party. Ang kaligayahan mo paglilingkod sa Diyos. Hindi ko sinasabi na mali ang mag-celebrate. Pero kung yun ang naging kaligayahan mo, party-party, hindi mo na iniisip kung nakakatuwa ka sa Diyos o hindi. Because listen to me, happiness depends on happenings. Party-party, rag-ragsak sa Ilocano. But joy depends on Jesus. So tayo mga Kristiyano, dahil ang goal natin, godly life, hindi po sa mga party-party ang kaligayahan natin. Okay? Pero ang kaligayahan natin sa paglilingkod sa Diyos. Pero wala tayong magagawa. Yung mga friends natin, yun ang kaligayahan nila kasi wala silang Diyos. Wala silang nagbibigay ng satisfaction sa kanilang buhay. Ang kaligayahan nila, inuman. Di ba? Babae, sugal. Nagbibideo okay ng hanggang 1:00, 2:00 ng madaling araw. Yun yung kaligayahan nila Di ba? Pero pag ikaw ay anak ng Diyos, wala na yun sa'yo. It's not for you. I want you to know, it's not for us, mga kapatid. They engage in partying, drinking, nag-iinuman yan. Smoking. Kasama dyan ang pag-vape. Wala akong pakialam, kahit padikit mong kaibigan yan, hindi ka dapat pinapa-impluensyahan sa kanya. And they invite you along. Di ba? They find joy in their vices. They want you to join in. Alam mo ang sabi ng Diyos sa'yo? Anak, it's not for you. Pakisabi mo nga sa katabi mo, kapatid, it's not for you. Yung mga partyings na yon, yung mga inom-inom na yon, sigarilyo, it's not for you. Pastor, asan sa Biblia na hindi para sa akin yan? Gusto nyong basahin ko ang Proverbs 20 verse 1. Pakinggan nyo ang sabi ng Proverbs chapter 20 verse 1. Ganito ang sabi, wine is a mocker, tiarak mang sabsabrak. Kahit mahal pa yan, chivas man yan, o anumang klaseng wine yan. Alam mo, pag pumunta ka sa airport, meron diyang duty free. Lahat ng mga umuuwi, sa duty free, may wine section yan. Grabe, paki-expensive yan. Diba? Kung cheap lang tayo, bilog lang, bilog. Diba? Mga bilog-bilog lang, tanduay-tanduay lang yan. Pero tanduay man yan, o bilog yan, o chivas man yan, kapatid,
maliwanag ang sabi ng Biblia, wine is a marker. Ibig sabihin, kung anak ka ng Diyos, malamang, noon, dyan ka naliliga, dyan ka nagigiliw, dyan ka na relax. Ngayon, sabi ng Diyos, anak, hindi ka aya-aya sa akin. So kung mahal mo ang Diyos, at godly ka, you want to please God, iiwasan mo na ngayon ang pag-iinom. Di ho ba? Kasi sabi ng Diyos, wine is a marker. Tuloy natin. Strong drink is raging. Alam mo ibig sabihin ng strong drink? Mataas yung, ano bang tawag dun? Yung parang, yung alcohol percent niya. May tawag dun eh. Maliban sa alcohol percent. Yung parang, alam nyo na yon, kayong mga manginginom, alam nyo na yung ibig kong sabihin. Dating manginginom pala. Oo, mataas ang alcohol percent. Ang ibig sabihin nun, strong drink. Ibig sabihin ng strong drink, lakas ng tama. Pero di, wasak, pambihira, ano? Tandway yata yun, ha? Okay? Malakas ang tama, kapatid. Kita man taga-abay mo, baka tumamtama ka, kapsat. Tingnan mo yung katabi mo, baka malakas ang tama niyan, may hangover pa. Alam mo, pag member ka ng HBBC, bilang pastor mo, tuturuan kitang mag-live ng godly life. Iwasan mo na yan. Kung mayroon pang laman sa rep, huwag mo isipin, Lord, last na to, blug. Hindi, itapon mo na yan kung may tanduay ka pa sa rep. Ha? Bakit? Wine is a marker, strong drink is raging. At ang sabi ng Diyos, whosoever is deceived thereby is not wise. Sino man ang malinlang dito? Ba't ka nalilinlang? Kasi akala mo, yun ang magbibigay aliw sa'yo. Doon ka nagigiliwan. Doon ka nare-relax. Kaya nga ang katwiran ng iba, ano ba naman yan, pastor? Isa lang naman, isang bote lang yan. Pampatanggal lang ng pagod. Di ba? Pambihira. Pwede namang hindi alak ang pampatanggal mo ng pagod. Patulog ka na lang kaya. Yun nga, pastor, hindi ako makatulog pag hindi umiinom ng alak. Naging addict ka na kasi. Yun na yung pampatulog mo. Dapat ang Diyos ang magpatulog sa'yo, hindi yung alak. Naunawaan natin, mga kapatid. Kaya sabi ng Diyos sa'yo, it's not for you. Ngayon, tatay, you want to live a godly life? Iyan ang isang unang bagay na dapat mong i-give up. Panginoon, para sa'yo, i-give up ko na to. Kasi, magigilty na ako, Lord eh. Every time na tatagay ako, tuwang-tuwa kaming magkakaibigan, pero ikaw, nalulungkot na sa akin. Di ba? Tapos pag ako, nakainom na, ako na yung pinakamagaling magkwento. Ako na yung pinakamagaling kumanta. Ako na yung pinakabida pag ako ng bangka, pag ako ay nakainom. Tuwang-tuwa ako, tuwang-tuwa ang mga kasama ko. Pero Lord, nalulungkot ka. Kaya Lord, I will live a godly life. Aalisin ko ang alak sa aking buhay. Amen ba, mga kapatid? Pastor, yung paninigarilyo. Ito, 1 Corinthians 6:19 and 20. Anong sabi dito? What? Know ye not that your body is the temple of the Holy Ghost? Kapatid, listen. Pag tinanggap mo si Kristo, ang katawan mo, templo ng Diyos. Alam mong ibig sabihin ng templo? Habitation. The word temple means habitation. Diyan nakatira ang Diyos. Ngayon, bakit mo pa uusukan yung katawan na yan? Templo ng Diyos yan. Di ba? Pausukan mo. Ang alam ko lang na amoy usok yung papuntang impyerno. Kasi apoy yun eh. Pero kung anak ka ng Diyos, dapat wala yan. Di ba? Kaya sabi dito, which ye have of God, and ye are not your own, for ye are bought with a price. Therefore, sabi dito, glorify God in your body and in your spirit, which are God's. Kayong mga young people na naimpluwensyahan sa pag-vape, aralin nyo, mas matindi pa daw ang nicotine ng vape kaysa yung sigarilyo. Mas matindi ang nicotine level. Mas ang chemical na inilalagay sa katawan mo, yung vape na yan, kaysa sigarilyo. Huwag kayong ngingiti-ngiti lang dyan. Huwag kayong titinginan lang dyan. Tumingin kayo sa Diyos. You're not trying to please men. You're not trying to please me. You should be pleasing God.
Dapat pag umuwi ka ngayon, hindi yung grabe, tinamaan ako sa preaching. O grabe, ako na naman yung pinatamaan ni pastor. Dapat pag uwi mo, convicted ka. Dapat sabihin mo, Panginoon, sorry ha, ikaw pala ay hindi natutuwa sa ginagawa ko. Oo, wala akong pakialam kahit mahal pa yung vape na yan. Kahit pinakamabango pa yung vape na yan, kapatid. Hindi ka lugod-lugod sa Diyos. It's not for you. So while you can love your friends and pray for them, anong gagawin mo? Pag-pray mo na lang sila. 'Di ba? Win them to the Lord. But God does not want you to get sucked into the lifestyle that could pull you away from Him. Ayaw ng Diyos na mahigop ka ng kanilang lifestyle. Makuha ka nila, kainin ka ng kanilang sistema, kapatid. Ungodly friends, kasama dyan ang pagbibisyo. Oh, maya-maya pag-uusapan din natin yung mga terminologies ng world ngayon. 'Di ba? Ewan ko ba bakit kayong mga young people parang gusto nyong magpa-cute sa tao. Mamaya pag-uusapan natin yung social media na 'yan. 'Di ba? Pangalawa, na hindi para sa atin, ungodly music. Oh, ungodly music. Oh, bilang HBBC, alam nyo, tinuruan na tayo ni Pastor John ito. Tandaan natin ang tinuro ni Pastor John sa atin. Lahat ng ito, mula pa noon, tinuro na ni Pastor John sa atin ito. Tinutuloy ko lang, ini-emphasize ko lang uli, mga kapatid. O, pangalawa, ang bango naman yan. Ungodly music. Okay? Ungodly music. You are tempted to join in. Diba? Nagkakantahan na sila. Diba? Alam mo yung kanta. Kasi nga, nung unbeliever ka, kabisado mo lahat. Nakakalungkot pa nga ang tagal mo ng Kristiyano, ngayon, hindi mo pa kabisado yung mga kanta natin. Pero pag tumugtog yung worldly music, mga kapatid, talagang sumasabay ka. Alam mo, pag oras na naging godly ka, magiging sensitive ka na dyan Magiging sensitive, that is the word. Kapatid, you are tempted to join in and enjoy the beat of ungodly music. Kasi nakaka-induct, di ba? Ano pa? Even though you know the lyrics are promoting things that go against God's word. Basahin mo yung lyrics. Oh, kayong mga nag-idolize kay, sino ba yung Taylor na yon? Oh, Swift Taylor. I mean, hindi ito between me and you, Swift Taylor. Taylor Swift. Baliktad pala. Bira naman Oh, Taylor Swift. Swift Taylor. Oh. Baka maya-maya, sasabihin nyo namang mga young people, lalo yung mga medyo may pagka-rebelde ang pag-iisip, sabihin, tinamaan na naman ako ni pastor, ganyan-ganyan. Alam mo kapatid, sana ma-realize mo napakabuti ng Diyos sa'yo. At gawin mo naman ang mga bagay na makakalugod sa Kanya. There is such thing as right and wrong music. Mga kapatid, pag-aralan mo yung lyrics, tignan mo. May mga sinasabi dyan na hindi nakakatuwa sa Panginoon. Labag sa Kanyang salita. Di ho ba? Oh, yan, totoo yan. Anong sabi ng Diyos sa'yo? Anak, it's not for you. Yung mga kanta na yan, it's not for you. Oh, so anong gagawin nyo? Alisin nyo na yan sa cellphone nyo, i-delete nyo sa iTunes nyo. Oh, imbes na worldly music ang pinapatugtog nyo sa sasakyan nyo. 'Di ba? Yung mga diyan, sige, magbanggit ako ng mga sikat na mga singers, mga kapatid. Halimbawa, maliban doon kay Taylor Swift, sino ba 'yon? Yung My Heart Will Go On. Celine Dion. Oh. 'Di ba hanggang ngayon, may mga Celine Dion pa kayo na mga CD. O naka-download 'yan, parang pastor, doon kasi ako nare-relax Alam mo kung bakit? Kasi nung unsaved ka, yun ang therapy mo. Nung unsaved ka. Pero ngayong ligtas ka, dapat ang Diyos ang therapy ng buhay mo. Dapat godly music. Tingnan mo, si Saul, nung may sakit sa Bible, King Saul, pinapatawag niya si David si David walang kanta yan kundi para sa Diyos. Kaya every time na tumutugtog si David, mga kapatid, okay? Every time na tumutugtog si David, mga kapatid, gumagaan ang pakiramdam ni Saul. Kaya, mga kapatid, kung bakit sinasabi mo na, Pastor, yung mga worldly music, therapy ko kasi yan.
bumabalik yung pagka-addict mo, ibig sabihin, yun yung nagpapakalma sa'yo nun eh. Yun yung nagpapaligaya nung unsaved ka. Huwag mong hayaan na balikan pa ng sistema mo yun. Dapat ngayon, ang Diyos ang makakapagpagaan ng kalooban mo. Ang Diyos ang makakapag-relieve sa'yo sa pamamagitan ng mga godly music. O, sino pa? Rihanna, with over 6.7 million fans tracking her. I mean, I hope you are not a part of the 6.7 million fans, young people. Ha? Sana hindi kayo kasama dyan sa 6.7 million fans. Coldplay, this is a British rock band that has gained a following of 6.6 million fans. I hope hindi kayo kasama dyan. Sa 6.6 million na yan. Eminem, one of the best-selling artists of all time, has maintained a huge fan base with over 6.5 million fans tracking him. Sana hindi ka kasali dyan sa 6.5 na yan. Dahil kung kasali ka dyan, hindi natutuwa ang Diyos. Hindi naman pwedeng ilalike ng Panginoon pag sinishare mo yan sa Facebook eh. Isishare mo halimbawa yung song ng Coldplay, yung songs ng Eminem. Ilalike man yan ng mga friends mo. You look cool. 'Di ba? Kasi ang target mo na gusto mong ma-please mga unsaved din ng mga friends mo, mga ungodly na friends mo. Pero ang Diyos hindi natutuwa. Ngayon, kung naging godly ka na, talagang ito yung radical na magbabago sa buhay mo. Ito yung transformation na dapat mangyayari sa iyo, kapatid. I mean, it's been a while na nakarinig kayo ng ganitong preaching, mga kapatid. Pero, praise God, ha? Si Drake, kilala nyo yan. With numerous chart-topping hits, Drake has become a household name with over 6.5 million fans. I hope wala pong kanta ni Drake sa cellphone nyo. The Weeknd, Canadian singer with over 6.2 million fans tracking his music. Paano naman si Bruno Mars? With his unique blend of pop, rock, and R&B, 5.7 million fans worldwide. How about Maroon 5? American rock band has maintained a huge following with over 5.7 million. Si Taylor Swift, the most successful singer-songwriters of all time. She has gained over 5.7 million fans. I hope you're not one of those fans. Kung hanggang ngayon, you are still a fan of Taylor Swift, you really need to talk to God about it. Hindi natutuwa ang Diyos eh. Every time na kumakanta yan, malalaswa ang kanyang damit. Do you think God will be present in the crowd? Kung mag-concert yan si Taylor Swift, do you think God will be a part of the crowd? Uupo kaya si Jesus Christ sa harapan at makikinig kay Taylor Swift, manonood? Papalakpak kaya? Hindi kaya every time kumakanta si Taylor Swift at nakikita ng Diyos na ang dami niyang fans, tapos nagsisignal siya ng mga malalaswa na mga bagay, nagpo-promote siya ng mga immoral na mga bagay sa mga tao. Hindi kaya na ang Diyos ay nalulungkot at sabi niya, these people need to be saved. These people need the Lord Jesus Christ. Tapos ikaw, anak ng Diyos, nakikipag-compromise ka doon. Di ba? Kung ikaw ay nanonood ngayon, kung may mga members tayo na mga rebellious, mga kapatid, alam ko, magiging negative ang impact sa inyo ito. But I don't mean anything to hurt you. I only want to help you. But if you get hurt with it, so be it. But I hope you will change. How about Kanye West? Di ba? The American rapper and producer has attracted over 5.5 million fans. Si Ed Sheeran, with his soulful voice and acoustic guitar, 5.4 million fans tracking his music, mga kapatid. Listen to me. God is saying, it's not for you. Ang sabi ng Ephesians chapter 5 verse 19 ay ganito. Ephesians chapter 5 verse number 19. Ito po ang sabi. Speaking to yourselves in psalms and hymns and spiritual songs, singing and making melody in your heart to the Lord. Kaya kung ikaw ay magiging godly na talaga,
Talagang kung ang puso mo, Lord, I want to please you, I want to live for your glory. Talagang ito yung isang bagay na dapat titignan mo sa buhay mo. You will watch the songs that you hear, you will be careful with the songs that you sing. Kaya young people, let us have a revival today. Mag-e-extend ako ng imbitasyon. Magtatapos na muna ako rito siguro, pero isa pa, bago tayo magtapos, ha? Pero sana, mag-forward kayo at magsuko kayo sa Panginoon. Surrender to God. Don't go against God. Don't fight God in your life. Don't reject Him. Kung mayroon ka dapat i-reject, hindi ang Diyos. Dapat yung mga hindi ka lugod-lugod sa Diyos ang i-reject mo. I'll close with number 3. Ano pa ang dapat nating i-check? Revealing or provocative dressing. Revealing or provocative dressing. Tinuro ni Pastor Jun ito. Ito ang isa sa mga hallmarks ng ating church, mga kapatid. Hindi lahat ng Baptist tinuturo to, ha? Hindi lahat ng pastor ng Baptist itinuturo ito dahil natatakot sa mga members. Lalong-lalo na, yung mga mayayaman, ang damit nila, mga sosyalin. Siyempre, pag nag-preach yung pastor, masasaktan yung mga mayayaman na miyembro, aalis ng church. Pero tayo sa HBBC, mahal natin ang lahat. Pero sa pagmamahal natin ang lahat, gusto namin kayong i-guide sa tama, sa pamumuhay na magiging kalugod-lugod sa Diyos. Listen, people around you wear clothes that reveal too much of their bodies. Tingnan, punta ka sa mall, naka-mini skirt, kitang-kita ang legs. Di ba? Ang taas-taas ng kanyang pantaas, kitang-kita ang doorbell. Apaka-low neckline. Tapos pag yumuko ng ganyan, kita mo na yung bulkan. Di ba? Yung iba naman, covered nga, pero hapit na hapit. Ano mo yung hapit na hapit? Parang suman. Revealing pa rin yun. Tapos ang taas ng islit. Pag naglakad, kitang-kita mo na yung nasa loob. Di ba? Revealing. People around you wear clothes that reveal too much. Tumatawa itong dalawang bata. Too much of their bodies. They are designed to draw attention. Alam mo kung bakit ganun ang design? To draw attention, kapatid. Ano pa? Maybe it's the latest fashion or trend. Sabi natin, it's the latest fashion or trend, but it's not modest. So you feel pressured to wear similar outfits. Mga classmates mo, nakapantalon. Mga babae, naka-mini skirt yan. Di ba? Pressured ka na ganun din ang outfit mo. Tapos, ano bang tawag dun? Dito yung walang kamay, yung sleeveless. Tapos, ang hilig mong magtaas ng kamay, kitang-kita yung liki-liki. Mga kapatid, na apakaputi. Di ba? Tapos, pambira, minsan matanders na, kulubot na, ang hilig pang mag-sleeveless. I mean, this is not about just morality. This is not just about what is pleasing and what's not pleasing to men. This is about what is pleasing to God. Ang sabi ng Diyos, it's not for you. Tingnan niyo po ang 1 Timothy chapter 2, 9 and 10. Ano sabi? In like manner also that women adorn themselves in modest apparel. Ang ibig sabihin ng modest, mga kapatid, it's a long dress. It is a dress that covers your body. Naunawaan po ninyo? Ang dami namang magagandang mga damit ngayon na talagang very modest, mga kapatid. Dapat yun tayo. Amen po ba? Yun ang para sa atin. Ganito kasi, sabi ng mga iba, lalo yung mga Pentecost, sabi nila, Pastor, hindi naman yung panlabas ang tinitignan ng Diyos, kundi yung puso. Ano ka? Totoo yung nasa 1 Samuel. God looketh at the heart. Pero totoo din yung 1 Timothy na sinabi, wear modest apparel. Ibig sabihin, God looks at the heart, God also looks at your outside appearance. Amen ba, mga kapatid? Kaya listen to me. Nung araw, magpipreach si Pastor John, ang daming mga rebellious na mga miyembro, galit, nagtatampo, na-offend, umaalis ng church.
imbes na yung puso, alam mo, pag no-offend ka sa ganitong preaching, yan pong nagpapahiwatig kung ikaw ay godly o hindi. Kasi kung godly ka, Lord, kung yun pala ay mali, kung yun ay hindi nakakalugod sa iyo, Panginoon, ay hindi ko gagawin yun. Oh. Kaya ngayon, magbibigay ako ng invitation, ha? I want you to come forward to the altar. At isuko natin sa Panginoon to. Oh, yung mga music na sinabi ko sa inyo, ha? Grabe yun. Ha? Ang dami. Ha? Bini. Oh. Oh, Philippine female group singers. Ayan. So, teka, pambira, naalala ko yung Modest Dress na yan. Baka meron sa inyo fans pa rin ng mga Miss Universe. Ha? Ay, grabe. Pambihira. Hindi natutuwa ang Diyos kahit sabihin natin ng buong universe. Umaabang dyan sa Miss Universe. Ang Diyos, mga kapatid, agwing-wing-iwing nga makakit-kita, bumababati moralidad ti tao. Amen. Kaya tayo ang mag-uphold ng godliness sa ating buhay. Amen ba, mga kapatid? Oh, can I hear your amen? Praise God for that. So ngayon, manalangin ako, ha? Mag-surrender tayo sa Panginoon, Lord. Surrender ko na yung pag-iinom ko, paninigarilyo ko, yung mga damit ko na hindi tama, gawin ko ng pamunas sa bahay. Ha? Lord, yung mga music, tatanggalin ko na. Ano ulit yun? Yung female, ano yun? Bini. O, kasama yun. Pilipinas yun. O, pambira. Lord, susuko ko na. Papalitan ko na ng godly music ang aking cellphone. Okay? Let's pray. Heavenly Father, we come to you with thanksgiving and praise. Maraming salamat, Lord. Our church need this. In this time and hour, Lord, we know that if we live godly, we will become profitable. We'll be a blessing to our homes, to our churches. And Lord, there are certain areas that we have to deal with. We have to learn to say no to these certain things, Panginoong Diyos. I pray that every one of us was humble, was submissive, was sensitive to your Holy Spirit, O God. And today, we come forward and surrender our lives to you. Every head be bowed, every eye be closed. Hindi na po natin kailangang pahabain pa itong part na to. Sa mga bago, we call this an invitation. Invitation where God is inviting you to surrender your life to Him, to yield to Him. So why don't you come? Stand from your seat. Lumapit ka sa ating stage, sa ating altar at sabihin mo, Panginoon, sinusuko ko ang mga bagay na ito sa iyo. Inaalis ko na, I will reject these things. I will renounce these things in my life. Will you come? God has convicted you. Naniniwala ako na may bagay parte sa preaching na nangusap ang Diyos sa iyo. Come on, unahin natin ang mga tatay. Fathers, come, stand, mga tatay. Oo, tumayo ang mga tatay at mga men at yung mga young people. Doon muna kayo sa taas. Come on, stay sa taas. Huwag sa baba, ha. Occupy muna yung taas para may space para sa lahat. Okay? Yan. Oh, everyone is going up now. Sige, go ahead. Sige mga kapatid. Ha? Uuwi tayo, hindi yung ako ang magiging subject ng ano nyo, kundi ang Panginoon. Hindi yung sasabihin nyo, bawal to sa church. Preach ni pastor to, hindi. Kundi, ano yung kalugod-lugod sa Diyos at hindi kalugod-lugod sa Diyos. I invite you mga kapatid, let's live a godly life. Let's make a difference in this world. Oo. I will be requesting our Pastor June to close us in prayer later, but we will sing one song. Kakantahin po natin yung Do Right. Okay? Ladies, come forward. Halika kayo. Diyan sa Australia, lumapit kayo diyan sa harap, diyan sa may pulpit. Oh, punta kayo doon. Okay? Oh. Sige. Yung mga nandyan sa Lasam, tuwayo lang kayo. Just pray. If the Lord spoke to your heart, sa Apari, wherever you can. Okay? Lawag. Sige, come forward. Let's talk to God. There are certain things that's not for us. And if we love God, if we want to please God, we need to learn to say no to these things in our lives. Amen. Let's go ahead. Play an invitational song.
Panginoong Diyos, marami pong salamat. Nakaka-bless, nakaka-encourage sa aming mga pastor na makita ang submission ng inyong mga anak sa iyo. Natuto silang umibig sa iyo, Lord, at magsuko ng kanilang buhay. Na i-give up ang mga bagay na hindi po kalugod-lugod sa iyo. I pray that we will go home. Not only dealing with these issues in life, but first and foremost, we would go home and desire and decide and really resolve to live a godly life in this present world. Lord, tulungan niyo kami na hindi kami mahigop ng sistema ng mundong ito at kainin ng influence ng mundong ito, present world, but that we would live a godly, righteous, and sober life in this present world. We discussed today about vices, O God. Lord, kung may mga new na ito pa yung kanilang problema sa kanilang buhay, I pray that you help them change and remove these things in their life because they want to please and honor you. Alam kong magigilty sila sa iyo, Lord, every time na maninigarilyo, maniinom ng alak, nakikita mo yan, Panginoon, nagtatago man, pero nakikita mo, Lord, godliness is about pleasing you. Sa pananamit, Panginoon, help us to have a biblical taste, Lord, of modesty, Panginoong Diyos, na ito po ay mga damit na talagang hindi lang siya maganda, kundi tama, Panginoon. I pray that also sa mga music, ito po yung malakas na pumahatak sa aming mga anak ngayon. Kalungkot isipin na kung minsan choir member ng children's choir, pero marunong kumanta ng worldly song. Sana po lahat ng mga anak namin, mga parents, hindi nila ipaparinig sa kanilang mga anak, hindi nila hahayaan ng kanilang mga anak ay matuto sa mga ungodly music, kundi puro godly songs ang ipapatugtog sa kanilang mga bahay upang hindi po mawala yung godly na impluensya sa isip at puso ng aming mga anak. Thank you, Lord, for this reminder today. In Jesus' name we pray. Amen. Were you blessed? Amen ba, mga kapatid? Okay, tumayo tayong lahat and let us sing Do Right. Amen. Thank you, Pastor. Do right. Amen. Let's sing this from the bottom of our hearts. Let's sing the first verse on the tune now. From the very start, a purpose in your heart to do what's right and never question why. Never count the cost, though everything seems lost. The price for doing right is someone high. Do right.
Pastor Jun po for our prayer. Let us pray. Father God, thank you so much for the opportunity that we could come together to worship you and learn about the things of the Lord, that we can grow and thrive to godliness. And Lord, thank you for the boundaries that had been shared today, that we will purpose into our hearts not to be influenced, and we will say no, that the things that is not for us, so that, Lord, we will grow in godliness and we will glorify and magnify your name. With these vices that are not right, partying, drinking, smoking, and other vices that are not pleasing, Lord, I pray that we will not be sucked by this lifestyle and we will not be pulled away from you. With the ungodly music, Lord, the lyrics that are promoting things that are against God, help us to say no. And of course, Lord, about dressing, that we become decent and wear clothes that are really pleasing into your eyes. That we will not be drawing attention throughout the bodies, especially the ladies, with the latest trend in modest dress and outfits, but they should adorn themselves with modest apparel, with godliness and honesty. Lord, we would like to glorify you in everything, and that we will become a world-class Christian and first-class Christians, especially with our team. Dear Lord, that in everything that we do, we become excellent. Bless our pastor who is in Taiwan right now, his family, and Daniel and Ruth. I pray that you will continue to protect them, guide them, especially, Lord, for the Bible study tonight and for the preaching this coming week for the winter camp. And continue to sustain them with strength and health, protection and provision. And all our members who are there to be revived. I pray that each and every one also of us are mindful of our duties to become light and salt every day in our life, in the schools, in the workplace, and everywhere we go. I pray that you dismiss us with your blessing today. As we go home, keep us upon our way and our service this afternoon in our sanctuary in Batak City and Paway. I pray, Lord, that they will come and join for the service this afternoon. We are giving you all the honor and the glory, and continue to bless and guide us, keep us safe in the hollow of your hand. And those that are in need, continue to meet their need, and those that are not feeling well, I pray that you lay your healing hand upon them. Thank you, Lord, for everything that you have done today. Dismiss us now with your blessing. In Jesus' name, amen. Okay, praise the Lord. Thank you, Pastor June. Good day and God bless us all. Let's live a godly life. Amen. Okay, we are dismissed. Marami pong salamat.